So regulator naman tayo guys, no? Sa iyang charging system. So ano siya para charging niya guys. Ano siya sakit yang regulator. Kini mo ga dala og charge sa battery, ga control sa kuryente pa dulong sa headlight. Ano siya guys. So, hi guys, welcome back again to my YouTube channel. No? So, karon nga video guys, mag-explain ta about aning harness, unsay mga function ani, unsay mga pangsaksak ani, unsay mga dapat kamutang ani. So, muna siya guys. So, muna siya sa front, tapos muna siya sa likod guys, no. Muna siya sa likod nga taillight, tapos yung battery. So, dirita. Explainan na mo about diri guys, no. So, ang green guys is ground, tapos kining kulay sky blue is signal light, left and right. Kining orange signal light din, left and right ni silang dua guys. So, ground, tapos yung yellow is yung headlight, tapos horn, serbato, tapos placer, then live. Ikan sa battery po ni siyang block. So kini siya guys is padulong ni siya sa brake light switch. Live ang isa, tapos ang isa is padulong sa yang bulb. So diri naman ta daghan kani siya. Actually, din ako na kabisado ang uban color ani guys. So, kini suga. So, padulong ni sa 6mm guys. Yang high beam, tapos high beam niya guys, so signal light, ground, then live dia po niya. Tapos starter switch. Ini siya guys, starter switch, battery, ground, tapos then kill switch, indicator light. So adulong sayang indicator light niya sa primera, segunda, tercera, tapos passer siya, ground, brake switch. Ayan, left and right siya outlet sa CDI. So ayan, ang blue yellow is pulsar, then ground, then ang black white mo siya kill switch. Adulong ni siya sa ground, mag-connect ang ground bisang mapalong ang motor. So kining black and yellow padulong sa yang ignition coil, padulong diri. So yung ignition coil sandun. So ito guys, ano siya, ignition coil, dayon ground. Ano siya guys. Ayan. Tapos yung black and red naman is padulong sa sayang stator. So wala tayo stator, no stator, pero 1 to 5 man siya guys. So wala tayo stator. So yan lang. Kung 1 to 5 naman iyang to convert naman siya sa 125 guys. Okay, CDI sa 125. So muna siya CDI sa 125, 4 pins. Ang CDI sa 110 is 5 pins siya guys. So kung mag-convert ta og 125, yun, pwede siya pansak. So mura Japon siya nga plaster guys. Ano siya, mura Japon, pero actually kining black and white wala na siya guys. So kini siya guys is padulong man siya sa stator, kining red and black. Kita nyo yung red and black, tapos
red and black dito yan. Nara. So kining red and black guys, siya sa battery. So hindi na to siya i-connect is dili mapalong diretso ang motor. Diri na to siya ibutang sa common. Pwede ra diri sa para ayan. Sabi is ang kuryente sa red mo padulong sa black. Yun. So pakita na ko sa inyo muna siya pulsar. Blue and white. Basta blue and yellow or blue and white. Ano siya pulsar guys. Ano siya pulsar. Pulsar or pulsar. Mura na siya guys. So regulator naman tayo guys, no? Sa iyang charging system. So muna siya para charging niya guys. Muna siya sakit. Yang regulator kini mo ga dala og charge sa battery, ga control sa kuryente padulong sa headlight. Muna siya guys. So ito pansak. Ano siya guys, no? Green, yellow, red, o white. Pag yellow, lighting coil. Lighting niya. So, kini mo i-control sa yang kuryente sa ihatag sa yang stator. Yang ihatag diri sa yang stator. Ang kuryente nga ihatag diri, mo ni siya control. So, para dili masunog atong headlight. So, pag red, battery. Padrong siya ang battery. Pag white is charging system. Ang white guys is kapag siya white sayang stator, diba? So sayang stator guys is na siya white, kapag siya yellow na high ground. So pag white is charging niya, pag yellow is lighting. So dire na siya padung sa white. So pag yang ipasod ang kuryente, ipagawas niya sa padung sa battery, mo charge na din siya. Kini testiran nimo ni siya once nga nakaandar ang motor, kini siya musiga ni siya guys. Yun. So that's all guys. Maraming salamat no sa lahat ng nag-subscriber, lahat ng nanonood sa video nako. And shoutout sa lahat ng mga Bisaya. Ano akong explanation sa wire guys, no? So maraming salamat sa panonood guys, no? Yan, salamat.